ang Ginoo mada kaiyo. Pagbasa del Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Lucas. Kauman Isus pagyakan hini, may nagyakan niya babayi da ang kadamaan na nagsiling nga iya. Pagkapalaran ng babayi nga nag-anak na nagpasuso kayo. Kung ibinaton ni Jesus, lubodhin pagkapalaran at kung mga namamati na nagtutuman ang pulong sa Diyos. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Ang tawagin pagkabaraan o tawagin pagkapalaran, tawag para kanutanan. Itong pagka-virgin, pagka-putli, kadang pipira na ito. Tilo, labi na yan ang panahon. Tinatong trainig siya, anong papasalita? Violence, fear, and sex. Kalit na rason kung di ka matagirakan ng Pasko. Wala kay na virgin, puro na pampang. Parang nga, kay kalugan naman nila, like a virgin. Labi na kung material girl. Material girl, like a virgin. Dan ito ginbasang Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 27 at 28. Din gindayan ni Kristo, ang babae pagkasilingin pagkapalaran, ang babae nga nag-anak na nagpasuso kayo. Kila nato gindayan, Iso Kristo gindayan ni Mara Santissima, nga Eroinia. Dili tungod kay na siling hin pagkapalaran, hin pagkauray, hin pagkaputli. Tinuod ang pagkaputli at pagkauray ni Mara Santissima was a singular privilege given only unto her. Kaya waray na kanak na karuman at pagbilid, hin kaputli, kundi hin Mara Santissima. It was a singular privilege. Sa sigo pa, ang tawagin pagka-santos, sin pagkabaraan, tawag para ng tanan. Ano man kahita ito natin pinapuhi. Magalian natin ay kamasinalay ko. Ano itong tawag natin, itong pagkabaraan. May hipo kitang kabaraan, suwad ka Mara Santissima. Dili pagkapukli, ay ito pa pinahunahin pagkapukli. Kaya ni ba atong ilagtan, ano ba nga ilagtanan. Bahayan natin pagkapukli, hagin natin pagkabaraan, rather, na manunubad kita ang pagkabaraan ni Mara Santissima. Ano sa ni Kristo? Lugod palaran, lugod paraan, at kung namamati na nagtutuman ang pulong sa Diyos. Kaya ka Mara Santissima, kita natin, kita ka Mara Santissima, isumpay natin. Namati ang pulong sa Diyos. Gingkarawat niya ang pulong sa Diyos. Habang pasakunan ng Anghel Gabriel, mag-imanya ka Maria, na punong kahing grasya ang Ginoo na Diyos ay magpapanampun ka ng pangarap anak na lalaki. Ano sa niya? Ini ako oripo ng Ginoo. Ini ako oripo ng Ginoo. Mary, welcome to the Word of God. Ginangko niya ang pulong sa Diyos. Dito natin pag-angkol itong pulong sa Diyos. So, may at angkol ni Mara Santissima. Aani kita nagiging paraan. Kaya ano, because really, the Word of God enters into ourselves. Ikakarawat natin ni Kristo ang pulong na may nalahat na maging kausa natin. We did the Word of God. We gestate the Word of God. Gestating. Ininisad itong halaran. We gestate
state the word of God. Kaya ano? Kaya aton pagdarakan Kristo, han pulong han Diyos nga aton nakarawat, may bawarong lagitahin pagpanampunugin pagpakatauhan pulong han Diyos sumagyan ang Santisima nga naging pakatawo Isu Kristo nga atong ino ginpakatawo ni Isu Kristo kita liwat ipapakatawo nato ni Kristo pinagi ano hanapon pagtuman han iya mga pulong ang pulong han Diyos na bubuhi pinagilida han aton mga lihok han aton mga buhat matagal. Salit, magkinikita aton, dili na kayo aton kalugaringon, kundi ang Kristo nga ada aton, ipapakatawo naton ni Kristo. Ang pulong atong ingkarawat, gan ang pulong atong intutuman, iyan atong matag-adlaw na kinabuhi. Lawan na naton siya niya pagbasa, Surat Apostol Pablo ngatong mga taga-Galacia, ginbunyagan kamo nga ni usa kamo kan Kristo, saligin ang uniyo ang mga kinaya ni Kristo nga sa langit uray na kalakinan ang mga Hudiyo nga mga Intil, anda bayunan ng kalakinan usala kamo nga tanan habay usa niyo kan Kristo, kung kan Kristo kamo nga matulin kamo ni Abraham nga makarawat kamo ginsaad ang Dios. Waray na kalakinan ginbunyagan kita, ginampun naton ang kinaya ni Kristo. Kung aton namamati kita, we state the word of God, we welcome the word of God, and we put into action. Aanhi, ito aton pagkabaraan. Aanhi, ito aton pagkapalaran. Ayaw na pag-ining niya, ito pagka-virgin. Hello. Kung nanhingi pa, nga ano? Okay na ito. Hingit itong pagka-virgin. Ito na aton pagkabirgen, ito na aton pagkauray, ito na aton pagkaputi, ito na aton pagkarawat ng pulong sa Diyos na ng pagtuman na aton kinabuhi matagal.